Chikaolats! Alas-tres na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy deliciosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Shoutout sa'yo na pinipilit matanggal ang mga buhol-buhol sa buhok kahit masakit na sa anet. May kilala ka bang ganon? Yung tipong Aray! Ouch! Ow! Ow! Ouchie! Para lang matanggal mo yung tali sa buhok mo o kaya masuklay mo yung buhok mong ubod ng ganet. Anyway, nagbabalik po ang inyong daldalang atleta, DJ Maratoni. At syempre, sabi ko nga kanina, para habang patagal na patagal, pasarap ka ng pasarap. At naniniwala ko, no, it's also one way of taking care of yourself. Is ang pagiging aware, na dumadating ang panahon na ang iyong buhok ay medyo naglalagas-lagas na. Hindi po maiiwasan yan, lalo na kung ikaw yung klase ng tao na para bang tinubuan yung araw mo ng puro problema. Kaya, ito na nga. Sabi ko sa'yo, ako na magbala sa'yo, magbibigay akong tips. Tip number 1, para hindi masyadong magkaroon ng hair loss, kailangan kahit papaano, nagko-conditioner ng buhok. Alam mo, hindi araw-araw po dapat nagsha-shampoo, no? May mga time, kunwari ako ang ginagawa ko personally, Monday, Wednesday, Friday, yan, shampoo yan. Pero kapag mga Tuesday, Thursday, Saturday, ganyan, dapat nagko-conditioner tayo, B. Tandaan mo, may buhay din ang buhok. Mahirap naman pag lagi matigas. B, ang ganit niyan. Alam mo yung tipong hahawakan ka na ng liligaw sa'yo. Kasi yung mga tipong gusto ka niyang sabunutan. Oy! Naman yung nasa isip mo, Bill. Yung mga tipong hahaplusin niya yung mukha mo. Siyempre, minsan, hindi lang mukha yung hinahaplos, di ba? Siyasamahan din ng buhok. Mahirap naman kung yung mukha mo magaspang na, pati buhok. Diba? Kahit pa paano, gawin nating healthy ang ating buhok, no? Use conditioner. Tip number 2, alam mo, kung ikaw yung klase ng tao na nagka-crash diet. Ano ba yung crash diet na yan? Sabi kasi ni Maratoni, mag-diet ako eh. Opo, diet pero hindi po crash diet, no? Yung bigla-bigla ka na lang na-realize mo, ubod na ng bigat yung timbang mo, tapos sabi mo, ay ngayon, tubig-tubig lang ako. Iba ka na. Siyempre, minsan nadadataling yan sa stress, no? Kaya kahit papaano, wag po tayo magka-crash diet. May epekto rin po yan sa buhok. And siyempre, minsan, kapag ka hindi balance ang kinakain natin, again, kapag kakulang sa iron, ay, expect mo na yan. Konti-konti na yung naglalagas, B. Tandaan mo, bata ka pa. At syempre, ito pinaka-basic sa lahat, Smile. Ngitian mo lang ang problema, B. Di ka kasi nagdadasal. Minsan kasi lahat kailangan lang idalayan kay Lord. May mga problema, magdasal, hindi isinasarili. Kaya, nakakatuwa lang talaga, no? Buti na lang talaga nandyan si Lord sa ating tabi. Anyway, ako po'y magpapaalam na, no? Kaya para sa'yo na kahit papaano, naging aware na nauunga, no? Medyo airport na ang aking noon. Medyo tipong pag hinawakan ko yung aking bumbunan, mga 5 pieces na lang yung natitirang buhok over there. And mahirap naman yan habang tumatagal. Syempre, dapat naaalagaan ng sarili. Tama? Tama. Anyway, ako pa yung magpapaalam na muli. Maraming salamat po sa mga nanonood ngayon ng ating Facebook and TikTok Live. Hi! Nakakatuwa sila, no? Akala daw nila ako si Joyce Jimenez na may pagkahalong Bea Alonso. Yes! Kayo naman. Anyway, you can check me on my Facebook, Instagram, TikTok, Threads. It's Maratoni. It's M-A-R-A space T-O-N-E-E. Susunod na po ang ating Spicy Opa. Wala iba kundi si DJ Kim Chino. Again, happy Monday, everyone. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic.